hindi mo pala gabay magsok ha. See you later. Bungot. Mahilig talaga sila mag-ano. Dapat maanad na ka, okay? Kumaminyo ka, umitin ka dyan magtusok ko sa mapaso. How dare you? Okay, sabihin mo. Sabihin ko, hala, sino ko? Hintarin ako bila, tagkuot. Sana all. Yan, baga-baga pa diri ho. Ano nang tatay niyo ngayon? Lo. Pakalami. Ano ba tubig? Ngon takol. Pangaon. Hindi mo pala gabay magsok ha. I-check mo! I-check mo! Kuya, daw sa video. Kuya, daw sa video. Kuya, daw sa video.